Welcome back sa aking YouTube channel mga trops. Kung bago ka pa lang, please click the subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa boxing news. Mabilisang balita lang po patungkol sa mga laban na nangyari kanina sa bansang Japan. Sa nakakalungkot nga po na balita ay natalo ang ating mga pambatong sina Jonas Sultan at Jerwin Ancajas laban sa mga Japanese fighters. Natalo po si Jonas Sultan kontra kay Riku Masuda via knockout sa round 1. Nadali nga po si Sultan ng isang left straight body shot na agad niyang ikinabagsak. Nabilangan pa siya ng referee at sinubukang tumayo, ngunit namilipit na talaga ito sa sakit at hindi na nakapagpatuloy pa sa laban. Sayang itong laban na ito mga trops dahil inexperienced fighter itong si Masuda. At nagkaroon lang ng apat na laban bago tumapat sa eksperyensadong si Sultan. Sa ngayon ay may kargadang 4 wins, 1 loss at 4 knockouts itong si Masuda. Habang si Sultan ay may kargadang 19 wins, 7 losses at 11 knockouts. Talo rin po ang Mexicanong kampiyon na si Alejandro Santiago kontra sa Japanese na si Junto Nakatani via technical knockout sa round 6. Dahil dito ay naagaw na nga po ang kanyang WBC bantamweight belt. Umabante naman sa record na 27 wins, 0 loss at 20 knockouts ang kargada ni Nakatani. Habang 28 wins, 4 losses, 5 draw at 14 knockouts naman ang kay Santiago. Sa main event naman po ng bakbakang WBA bantamweight champion na si Takuma Inoue at former longtime IBF junior bantamweight champion Jerwin Ancajas ay matagumpay nga pong nadepensahan ni Takuma ang kanyang titulo sa pagiging kampiyon. Sa unang parte ng laban ay makikitang lamang sa hand speed at reflexes itong si Takuma kumpara kay Ancajas. Kahit hindi ganun kalakasan ang mga patama ni Takuma kumpara sa kanyang kapatid na si Naoya Inoue ay marami ang naipapasok nito na counter punches. May mga parte rin sa laban na nakikipagsabayan ng mga patama itong si Takuma close range kay Ancajas, ngunit madali lang nitong nasasalo ang mga patama ni Ancajas. Nanalo po si Takuma via knockout sa round 9 nang matamaan niya ng right hand body shot habang nakikipagsabayan sa kanya si Jerwin. Sa ngayon ay dalawang hapon na po ang kampiyon sa 118 pounds bantamweight division, si Nakatani sa WBC at si Takuma naman sa WBA. Habang wala pa rin pong Pinoy sa kasalukuyan ang may hawak ng world title sa kahit na anong dibisyon. Masyado na nga pong dinumina ng mga Hapon ang boxing sa Asia at hindi pa po natin alam kung kailan tayo makakabalik sa itaas ng larangan ng suntukan na matagal nating pinaghari ang mga Pinoy. Sa tingin nyo mga trops, sino ba sa mga top contender na Pinoy ang may pag-asang makasungkit ng isang world title belt? Comment nyo lang ang sagot nyo sa baba.